Yon, ito. Kakain na naman tayo ng anong tawag nito? Pork lempo. Ayan o, lempo o. Siyempre may kasamang Mang Tomas. Itong Mang Tomas ang pampasarap. Pero bago ang lahat, magdasal na tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat sa pagkainan sa aking harapan ngayon. Sana masustansya ito at mabusog ako nito. Pati yung mga nanonood, Lord, busugin nyo rin sila. Kahit nanonood lang sila, busugin nyo rin sila, Lord. Yun lang, maraming salamat. Sana naman, okay, umpisahan natin. Papakin natin tong pork lempo. Yung ayaw dyan, manood na lang kayo. Napakasarap niyan. Siyempre, Mang Tomas. Ibuhos natin dito yan. Sarap. Sarap.